Hello mga kaibigan, mga kapatid at mga kamanggagawa sa banal na iglesia ng Panginoon. muli. Okay, bumabalik ko pang uh, tapusin na ang ating uh, series sa uh, ating Exodus Tour. Ito na po, uh, na tayo sa pinakahangganan ng ating pong pagtatapos. Uh, ito po ang uh, ang Aman, ang Aman Jordan. Dito po tayo nagtatapos ng ating tour dito po sa sa Jordan. So mga kapatid, bago tayo magsimula ay tayo po ito mungo tayo manalangin. Ama naming Diyos na banal, maraming salamat sa, po sa iyo sa oras nito at kami po ay pinayagan mo at uh, mo na kami ay makarating hanggang sa dulo, Panginoon. Maraming salamat sa iyong patnubay at uh, pagpalay mo ang bawat isa sa amin, Panginoon, sa aming pakikinig muli at uh, nawa. Maraming um, marami kami matutunan sa oras na ito, Panginoon, at pagpalay mo ang iyong anak na makikinig, Panginoon. At ganoon din, patnubayan mo ang iyong anak na gagamitin at nawa, ay uh, makatulong ang bawat isa sa amin sa mga ganitong mga upang may pabahagi namin sa pa panahon ng pag-aaral ng iyong banal na serita. Ito po kami sama sa mandalangin sa pangalan ng iyong na si Jesus. Amen. So mga kapatid, gagamit muli tayo ng PowerPoint at papakita natin ang mga ilan sa mga larawan na ating uh, kinunan nung tayo ay nakarating diyan. So narito mga kapatid, ano, at titignan natin ang ilan sa mga mga nakita natin nung tayo ay nandiyan ano so <clears throat> so narito ang ilan sa mga um, natong natin ano nung tayo nandoon nung nakaraang uh, July at uh, narito ang uh, uh, nung kami ay uh, manggaling na sa Mount of Nibo and then nung nung uh, ding iyon mga bandang alas 3 ay uh, kami ako ay sinunduan ni Moses ito ng um uh, ito ng ating uh, nakikita sa larawan ano siya ang siya ang aking uh, Jordanian tour guide nung ako ay uh, dinala niya dito sa Amman so ito na yung pinaka huling uh, pagbisita namin dito sa bansang Jordan so si Moises ay matagal na ring uh, uh, nagtatrabaho bilang Jordanian tour guide sa mga tourist na kagaya ko na nagpupunta rito ay uh, siya ang tumutulong upang ang mga turista ay uh, makarating sa mga ganitong mga lugar, mga lugar dito sa Jordan. So narito pinakita niya sa akin ang Roman uh, uh, theater dito sa Amman Jordan. So uh, malaking theater 'yan ano, no at uh, magandang puntahan dahil uh, hindi siya malayo at ito ay nasa mismong city ng ng Jordan kaya malapit puntahan. So ito yung pinaka-closer look at uh, doon sa taas ay uh, tinitirahan na ng mga tao at uh, dito naman sa Barteng Ibaba ay uh, siyang tourist spot na napakaganda kung titignan ninyo. So yan ang isa sa mga na-preserve ng Jordanian government upang ipakita sa atin ang kagandahan ng lugar na ito noong panahon na uh, ang mga Romano ay nandito upang... Uh, kanilang uh, ipakita ang kanilang presensya, no? Kanilang impluwensya, kanilang pamumuno sa buong gitnang silangan, no? So 'yan ang Roman Theater dito sa Amman, Jordan. So nakikita ninyo malinis ang uh, pinaka-floor niya at um at uh, maraming mga tao nagpupunta rito araw-araw, no? So 'yan ang isa sa mga magagandang highlights dito sa Amman. So nakikita ninyo itong parting Uh, mero meron parang araw no ng north na south east and west so dito mga kapatid mga guru kung inyo may tatanong bakit merong sign na ganyan so nung kami napadako dito ni Moises ang wika niya sa akin tumayo ka doon sa gitna dito at tapakan mo yang yang sign na yan at magsalita ka okay so ngayon medyo wala namang tao kaya sinunod ko yung sinabi niya So nung ako ay nagpunta diyan, at ako yung unti-unti nagsalita, pinakinggang ko ang paligid at para bagang merong microphone na ibinibigay yung tinig ng sinumang taong nakatayo sa, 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 puntong ito at maririnig mo ang iyong tinig paakyat doon sa itaas ng amphitheater na ito. So hindi ko pa, hindi ko alam, papa hindi ko may paliwanag kung paano nangyari yan. So yan, kadalasan, ang ginagawa noong unang panahon dito. Kaya kapag meron nagsasalita na <clears throat> magbibigay ng mensahe sa mga tao, dito tumatayo ang taong yun at narinig lahat ng mga tao doon sa itaas. Imagine ng panahon ng Roman Empire, ay eh wala silang microphone, wala pang advanced technology ang mga tao noong unang panahon. Kaya nakalika ang mga Romano nang ganitong klase ng pamamaraan o pang marinig ng mga tao ang magsasalita, no? Ito dito sa lugar na 'yan. Kaya nakakagitla ko dahil maging ang mga unang mga tao noong unang panahon ay nakakalikha ng kakaiba, no? Kaya hindi nakakapagtaka na talagang ang karunungan ng tao ay laganap maging nung lumang panahon, no? So 'yan ang makikita natin diyan. So kung titingnan niyo yung ano niya, parang wala no? Parang walang halaga, parang parang wala eh. walang gadget, walang makikita kundi tuma tumayo ka lang diyan sa gitnang 'yan at magsalita ka, no? So nakakamangha kung minsan ang ang uh, ang kaisipan ng tao kung paano nila nagawa yung bagay na iyan, no? So nung ako yung nagsalita, talagang maririnig mo talaga yung echo ng boses paakyat doon sa taas, no? So yan ang napakaganda diyan. So pagkatapos niya na inilibot niya ako doon sa theater na yun. at pagkatapos ay dinala niya ako dito sa Aman Citadel. No, magkatabi lang yan, nasa bandang kanan lang yan. So yan ang mapa ng Aman Citadel. pag sinabing Citadel yan, yan yung pag-aari, yan yung lugar kung saan nandoon na uh, makikita ninyo ang ang uh, ang templo ng mga Diyos Diyosa ng mga Romans, you know, at kanilang mga buildings, iba't ibang klase ng kanilang mga structure you know, buildings, yung mga mga aqueduct, you know? so makikita niyo dyan ang lugar na iyan. No? So, so yan ang isa sa mga ruins na, na temple, temple to eh, ng kanilang Diyos Diyosan. Eh, you know? So wala na kayong makikitang talagang nakatayo, kundi mga ruins na lang, you know, mga guho na gusali na makikita niyo dyan sa aman. So yan ang pinaka ng aman no, uh, downtown yan at makikita ninyo ang mga bahay ay pare-pareho ang design ng mga bahay nila. Ito yung pinaka pinaka main road nila no? At uh, ganun din ito rin. No? So yan ang mga bagay na makikita ninyo kapag kayo ay uh, nagpunta rito sa aman dito sa Jordan no. So yan ang kagandahan ng lugar. So <clears throat> ang karagdagan pa nating makikita diyan ay uh, ay uh, kung gagawin nating didetalyehin natin ang pagbisita sa lugar na ito ay marami kayong makikita pa bukod doon sa napuntahan namin ay meron pa palang panibago pa rito na ano pa oh, na na theater pa uli no so yan ang makikita ano marami siya kasi mga theater na ginagawa dito dahil uh, ang mga Romans ay mahilig sa entertainment kaya sila nagtatayo ng ganitong klase ng mga structure upang ang mga romans ay ma-entertain -ma no kaya ganyan marami kaya makikita ninyo mga building ay pare-pareho pare pareho pare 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 mga kulay ano walang walang pagkakaiba so narito ang ilan sa mga guho no na makikita natin at uh, at makikita ninyo uh, hanggang ngayon ay nakapreserve yan sa kanilang museum ito ay eh, pinakamuseum nila ito eh. so ito yung panahon na ang mga muslim o ang islam ay uh, dumating noong 5th century sa buong gitnang silangan at sinakop ang mga bansang ito at sila ay nagtayo ng kanilang mga, mga mosque at ito ay uh, isang idea na ang, ang mga Muslim ay nagkaroon ng influensya rin dito sa Amman, Jordan. So ito yung kanilang lumang mosque na tinayo at uh, ito ay dinevelop na sa panahon natin ngayon. So ito ang makikita ninyo dyan kapag kayo nagpunta at uh, uh, tinignan namin yung loob at eh, nakita namin itong loob na ito at uh, maari nung panahon na iyan ay uh, wala na, nawasak na yung pinakitaas at naglagay sila ng panibago. Kaya makikita ninyo parang bago pa yung mga kahoy na ito. So yan ang laob. Walang, walang laman sa loob. Kung hindi, ganyan lang. Bakante lang. No? So para lang makita ng mga tao at pwede nilang gawing pahingahan. Kasi kapag panahon ng tag-init, ay uh, yan sila mo tumutuloy yung muupo at nagpapahinga. No? So magandang lugar at maaliwalas ang hangin nung kami ay nandiyan. So, So yan pa ang isa sa mga bagay na makikita natin dyan at um, at kinunan natin ng, ano, ng magandang view. You know? So magandang pagkagawa nila you no know? pinaka pinakatakip ng building na ito. Yan, yung, nakikita ninyo mga bato ay may mga design so may mga uh, authentic at saka yung mga tabi na nating mga mosaic na mga design no? makikita ninyo napakaganda ang mga batong kanilang nilika no sa templo yan eh, no bahagi ng templo <clears throat> so yan yung mga haligi pa no ng mga iba't ibang mga building na makikita natin dito sa Amman Jordan at uh, kadalasan ito ay hanggang ngayon ay pinupuntahan pa rin ng mga tao sa buong daigdig makita nila yan oh. mga ano malawak ito eh kung ma kung makikita ninyo no malawak siya at nando pa rin ang katibayan ng kasaysayan ng panahon ng Romans. Nando mating sila dito sa Aman, dito sa Jordan. You no know? So yan ang kagandahan na ang kasaysayan ay nagsasalita pa rin sa atin sa panahon natin ngayon sa pamamagitan ng mga larawan na ito. You no? Know? So yan, yan pa. So yan ang kagandahan kapag ka nabibisita natin ang mga bansa you no? Know? na minsan lamang natin ito madalaw at ma-appreciate natin ang mga lugar na ito. So, nagpunta kami dito sa Jordan Archaeological Museum at uh, pinasok namin ang loob na iyan. At uh, nakita namin doon sa loob ang lahat ng mga nahukay nila, mga natampuan nila dito sa mga lugar na ito at inipon nila dito sa loob ng Archaeological Museum. At makikita ninyo dyan ang chronological history ng bansang Jordan, kung paano sila naging bansa, paano dumating ang mga ang mga mga Greeks, ang mga Romans, tang mga ang ang Muslim, ang Islam, you know So nandiyan ang kwento sa loob, you no. Know? Makikita natin. <clears throat> so pumasok kami ay narito ang mapa ng archaeological sites dito sa Jordan at saka itong Israel na tinatawag nilang Palestine noong dumating si um, si Hadrian at winasak nila ang uh, Jerusalem muli sa ikatlong pagkakataon at uh, pinalayas ang mga Hudyo, ang mga natitirang mga taong naninirahan dito at pinalitan ni Hadrian ang bansang Israel na na Palestina, no? Ay Alia Kapitulina Palestina ang ipinangalan niya sa lugar nito. ito. Kaya nung hanggang panahon ng mga British ang tawag sa sa bansang Israel nung matagal ng panahon ay Palestina o Palestine. Kaya ngayon, ang mga Palestinian ay uh, na karoon na lamang ng konting teritoryo na ibinigay ng Israel sa kanila itong ang West Bank uh, na kung tawagin ay Palestine kung tawagin nila napakaliit na lamang ang bahagi na ibinigay sa kanila ng bansang Israel upang magkaroon sila ng kapayapaan sa bawat isa at uh, mabuhay ng tahimik no sa bansang ito na ibinigay ng Diyos sa bansang Israel. No? Yan ang kanilang mapa. <clears throat> so makikita ninyo dito ang um, ang bansang Israel at ang Jordan ay halos ay um, iisa no kung titingnan niyo ay um, kita niyo yung yung formation ng lupain no ng lupa halos ang kaliwa ay ang bansang Israel at ang kanan naman ay ang bansang Jordan at ang uh, Jordan River lamang ang naghihiwalay sa kanila you no know? so makikita ninyo ang Jericho nandito ang Jerusalem nandito you no know? at ang ito, ang Medaba nandito na napuntahan namin at ganun na din ito ang Amman Jordan you know? malapit lamang dito sa Jerusalem magkakatabi lamang sila you no know? Petra na pinuntahan din namin at uh, <clears throat> tingnan natin ang ilalabas pa pang mga larawan na makikita natin ito ang bumungad sa amin nung kami pumasok dito sa Amman Archaeological Museum ang ipinangalan nung unang panahon na bago pa dumating ang mga Israelita dito sa sa Jordan pa nung panahon ni ni ni, um, ni Joshua ang tawag sa kanila ay Rabat Amon ang tawag sa bansang ito sapagkat so, sila ang naninirahan sa east ng ng Jordan River ito nga ay binanggit sa banal na kasulatan na Rabat Amon ang tawag sa kanila nung dumating ang um, ang Roman period ay uh, ipinangalan sa kanila no panahon panahon pa ng mga Greekian ano, no ang tawag sa kanila ay Philadelphia ipinangalan sa kanila ng mga Greeks na Philadelphia. At ganun din, nung dumating din ang mga Romans, ay uh, ganito ang tawag dito sa lugar na ito ng Aman. No? Tinawag silang Philadelphia. No? Panahon ng Nabatian period, ang Roman period, at saka ng Byzantine period, no? hanggang 6th century, 635 AD, na tinawag silang Philadelphia. Kaya naman nung, nung uh, dumating na ang 6th century na, no? nung uh, Magtatapos na ang 6th century ay dumating ang mga Umayyad period dito na nga yung mga mga Muslim no. Itong Islam ay uh, dumating dito sa Jordan at uh, sa magitan ng ng Umayyad uh, Kingdom o ng Muslim uh, dynasty na ito ay um, inakupa nila ang Jordan no noong 661 AD hanggang 750 AD nung dumating ang Abbasid mm ang period seven 7th century hanggang 9th century at dumating ang Fatimid period no 9th century to 11th century kung ano kakamali. ano then dumating ang Ayyubid period ang daming dumating ng mga iba't ibang klase ng mga mga Islamic conquerors no iba't ibang klase ng mga grupo ito na galing sa Islamic religion no mga panahong yan tapos nung mga uh, dumating na yung panahon na nung nung uh, pagkatapos ng 1263 AD dumating ang Mamluk ano, period naman no hanggang sa hanggang sa ito ay um, uh, maghari at manungkulan dito sa Aman no ng mga panahong yan at uh, dumating ang Ottoman period no ng uh, mga panahong yan at, um, at ito namang Ottoman ang siyang naging makapangyarihang uh, Muslim empire, empire noong mga panahong 'yan at sinakop nila halos ang buong gitnang silangan noong mga panahong 'yan at dito pinalang pinangalanan nga ang bansang ito na Aman you know, itong lugar na ito noong mga panahon na iyan no so yan ang kaya kasaysayan at uh, sa matagal ng panahon ay uh, katulad ng bansang Israel sila ay nag-exist. No? Sila ay nanatili sa kanilang sariling bansa. Dahil sa pangako ng Diyos na bibigyan ng lupain ang mga lahi nilot na kahit ang kasaysayan ng kanilang lahi ay incest, ay uh, hindi pa rin sila uh, pinarusahan ng Diyos dahil sa kasalanan na ginawa ng kanyang mga anak na babae. No? Yan ay talagang kasalanan yan, yung incest na yan. So, ngunit uh, ang Diyos pa rin ay Diyos ng pag-ibig, ano? Hindi na hindi niya hinayaan mawala ang lahi ni Lot dahil siya ay pamangkin ni Abraham, ano? You know? So nariyan nang isa sa mga mga kasaysayan at kwento at narito nga uh, ito yung pinakabunga doon sa sa Roman uh, theater dito pagpasok namin, ito sa bandang kaliwa na ito eh. At uh, pagpasok mo sa theater, eh, Roman theater ay eh, uh, yung kalimaan niyan, makikita mo itong Jordan Museum o Popular Tradition. Ang mga makikita ninyo sa loob na yan ay yung um, mga Bedouin, ano? Bedouin uh, tra tradition, costume at saka yung kanilang buhay dito sa Jordan, no? Kasi ang ang Jordan kasi mostly mga Bedouin 'yan eh. No? mga mga tao ng disyerto, no? Sila yung naninirahan sa disyerto eh. Kaya Uh, halos lahat ng ng um, mga tao naninirahan dito sa sa Jordan ay uh, ang kanilang ethnic groups ay itong mga Bedouin no at uh, sapagkat uh, isang ethnic group 'yan eh na naninirahan sa maraming mga bansa sa gitnang silangan no sa ano sa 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 Egypt, sa Israel, sa Jordan, dito rin sa Saudi Arabia ay maraming mga Bedouin ng mga ethnic group no. So ganyan ang kanilang uh, buhay dito sa gitnang silangan. So ito ang ilan sa mga larawan na nakita ko sa loob ng museum na Bedouin costume nila, kasuotan nila sa paglipas ng maraming mga panahon ay um, yan ang kanilang naging buhay dito sa gitnang silangan no. So ito yung kuwako na sa mga Bedouin na uh, dito sa nag uh, mga nagbabantay dito sa museum ay eh uh, pakuha tayo na larawan sa kanilang Sila na may mga friendly people kaya hindi mahirap naman silang kausapin, no. So yan ang yan ang kanilang ano, kanilang kasuotan uh, ng mga panahong iyan, no. So okay naman sila, no. At uh, hindi naman sila mayigpit sa atin, no. So nung, uh, nung natapos na yung uh, aking pagbisita diyan dinala na ako dito sa aking hotel no ito hotel na ito eh. sa laba, sa loob ito ng hotel na aking tinutuluyan sa aman at ito namang labas na ito na yung pinakalabas tabi ng daan yung aming hotel at um, ito may meron parang ano rito eh no ang uh, kanilang mosque ito yung mga store nila you no know? so yan ang labas ng hotel na aking tin tinuluyan dito sa aman you no? Know? at um, ngayon, marami mga biblical site dito sa Jordan kasi sa banal na kasulatan lalo tigit sa sa mga ebanghelyo, no? Ay uh, binanggit ang ilan sa mga lugar dito sa Jordan maging nung panahon ng ating Panginoong Kristo. So dito nga ay um, itong baptism site at Jabal Mar Elias, no? Uh, binabanggit nga 'di ba yung in the other side of Jordan, no? Binabanggit 'yan sa sa mga ebanghelyo na ang burol ng Wadi Al-Karar ay ang lugar ng paninirahan ni Juan Bautista no sa Bethany sa kabila ng ilog Jordan sa bandang silangan kung saan umakyat si propeta Elias sa langit no isang lugar din kung saan doon ninak umakyat si si Elias si Elijah doon sa langit na nakita ni Elias ni, ni Eliseo ikalawa yung uh, Deir an Abata sa Lot's Cave no ito naman ay malapit naman kasi sa Dead Sea ang ano eh yung pinangyarihan ng ano eh ng ng uh, pagkawasak ng Diyos dito sa Sodom at Gomorrah eh. Kaya noong nangyari yan ay dito tumakas sila Lot at ang kanyang dalawang anak dito sa sa Dira ay ay Abata, no? At ang lambak ng asin, no? Yan ang tao na kilala sa Biblia ay kung saan hinati nila Abraham at Lot ang kanilang mga bakahan at mga tao pagkatapos ng pagalakbay mula sa Ehipto, no? So ito ang lokasyon ng kuweba, ang kuweba kung saan humingi ng kanlungan si Lot at ang kanyang pamilya mula sa pagkawasak ng Sodoma at Gomorrah. So ang lokasyon ng monasteryo at ang sangtuwaryo ni Lot kasama ang haliging asin ng asawa ni Lot malapit sa deir ay in Abata. No? So matatagpuan ang mga dalawang excuse me, ka kilometro sa hilaga ng bayan ng Sapi sa burol na tinatanaw ang Dead Sea. So yan ang ilan sa mga makikita natin. So dito ang lugar kung saan na uh, yung baptismal site, baptism site at uh, Jabal Mar Elias na ang burul kung saan pinanirahan ni John the Baptist at ang kung saan ang burul na umakyat si John the Baptist, si Prophet Elias sa ng ng of Fire patungo sa langit ito. Bethany beyond the Jordan no. Malapit lamang sa Jordan River na north ng Dead Sea, no? Magkatabi ng Israel eh, no? Katabi sila. So 'yan ang biblical din ang bansang Jordan sa panahon natin ngayon. Kaya iniingatan ng Diyos din ang bansang 'yan, excuse me, upang uh, mapangalagaan ang mga bagay na nangyari sa luma at sa bagong tipan, you no? Know? So ito yung tradisyon na na lugar kung saan nanirahan si Lot, no? Ito tawag nilang Lot's Cave, no? So yan ang lugar na na makikita natin dito. <clears throat> so ikatlo yung tinatawag na geras, yung itong tinatawag na gerasin, no? binanggit din sa Gospels yan. Ang geras ay binanggit sa Biblia bilang region ng mga gerasin na tinatawag na gerasa noong panahon ng Decapolis. Pag sinabing Decapolis, ayan yung mga sampung syudad na binanggit dito sa panahon ng Roman period dito sa Jordan. No? Deca, Decapolis. Pag sinabing Deca 10, uh, 10 uh, city of Ten cities kung tawagin nila yan. So mayroong dalawang pangunahing simbahan sa bayan na may napakagandang musik na harina at isang bukal na may hukuman kung saan taon-taon ay pinagdidiriwang ng mga bisantin ng himala ng ating Panginoong Isokristo na ginawang alak ang tubig. No? So isang lunsod ng Greco-Roman noong unang binuo noong ikaapat na siglo bago ipinanganak ang ating Panginoong Iso Kristo. Sa ilalim ni Alexander the Great at naging destinasyon ng mga modernong pilgrim hanggang sa ating kasalukuyan ngayon. No? Ang Jeras ay malatagpuan sa loob ng kabundukan ng Gilead sa hilaga ng Aman. No? Yan ang biblical lugar ng Jeras no? o natatawag na, na Gerasin at uh, kung di rin ako nagkakamali ay diyan din nangyari yung mga baboy sa kwento ng ating sa Kristo na na humiling ang mga masasamang espiritu na lumipat sa kawan ng mga baboy at ang mga baboy ay lumundag no sa ilog at sila nga namatay lahat no at uh, yan ang kwento ng ebanghelyo no so yan pa ang ilan sa mga makikita ninyo dito sa sa uh, sa Aman Jordan at ganun din sa bansang Jordan ito ang isa sa mga nakasurvive na mga structure dito sa uh, bansang Jordan ano so yan so sa mapa natin makikita ninyo ah, nasa bandang kanan ng Sea of Galilee ang Gadara no at yung tinatawag na na yan yung mga yung tinatawag Decapolis ay sakop ng sakop niya ng Gadara no ang Decapolis yung yung 10 cities ng nang uh, nang nang panahon na nandito ang mga romans you no know? at um, narito ang ilan sa mga kwento ng banal na kasulatan na ito nga yung drowning of the pigs na nangyari dito nga sa, sa Gadara sa Gerasin region at um, at makikita ninyo ang ilan sa mga pangyayari sa banal na kasulatan lalo tigit sa panahon ng ating Panginoong Yeso Kristo you no know? So yung ito yung Makeros naman, no? kung tawagin niya yung muk uh, Mukawer, ang sinaunang kuta ng Makeros, ang ibig sabihin ng Biblia ay ang Black Fortress. O yung pit, ang ang, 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 itim na tanggulan kung tawagin. Ito ay hindi binanggit sa banal na kasulatan o canonical o apocryphal, hindi binanggit ito. Ito ay may kaugnayan sa kwento ni Salome anak ni Herodias no na sumayaw para kay Herod Antipas no sa kanyang kaarawan sa Makerus no diyan pala nangyari yung kwentong yan no sa so Mark chapter 66 verses 14 to 29 no diyan pala sa Makerus yan kung saan ikinulong at pinatay si John the Baptist noong 32 AD ang site na natagpuan no 19 kilometer timog kanluran ng Madaba no malapit lang pala sa Madaba ito tong Makerus na ito So yan ang ilan sa mga biblical sites. So nakita niyo dito sa, sa, mapa natin, itong Mekeros ay uh, malapit sa Dead Sea, no? Nasa east ng Dead Sea. Fortress 'yan, no? Ng Jordan, no? So yan ang location ng ng Mekeros. <clears throat> so itong ang ka kalima naman, ito naman yung bundok Hur naman, ito ang tatawag na Jabal Haron. So yan ay nakita namin nung kami ay um, pumasok na sa loob ng Petra, no? Ito ay ang bundok na binanggit no sa banal na kasulatan kung saan namatay at inilibing si Aaron no. Harun sa Arabic ang tawag nila na kapatid ni Moises. So ang malapit, ang malapit ay ang lugar kung saan inampas ni Moises ang bato at naglabas ng tubig at tinawag na ang lambak ni Moises. You no know? Wadi Musa sa Arabic. So manatagpuan ng Petra sa pagitan ngunit hindi ito particular na binanggit sa Biblia sa pangalan ito ang kabisera ng mga nabatian noong panahon ni Moises at ang Exodo at ang Bundok Hor ay kontrolado nila. No, panahon at ginamit bilang istasyon ng peregrinasyon noong panahon ng Byzantine, no? Matatagpuan ng Mount Hor sa Petra, no? Yan na nadaanan nga namin 'yan papunta sa Petra. <clears throat> so ito yung Mount Hor, Tomb of Aaron, no? Na binanggit sa Numbers 20 verses 22 to 29, no? at ganun din binanggit din ni Eusebius sa kanyang aklat sa Antiquities of the of the Jews chapter 4 verse 82 to 83 yeah. so yan makikita ninyo yung aktwal na lugar ng pinangyarihan ng kamatayan ni ni Aaron yeah. All right. so tutuloy tayo at um ito yung bundok no na nakita namin na malayo mga bandang alas 5 na namin ito nakita na papasok na kami sa loob ng Petra no malayo na yan No? Makita nyo sa malayo. <clears throat> so ika naman itong pela na tinatawag, no? Penwheel na binabanggit dito sa Genesis chapter 32 verse 30, no? Sa marami pa mamaaklat dito sa Lumang Tipan, ang bumanggit sa lugar na iyan na Penwheel, no? Sa panahon ng ating Panginoong Kristo, no? Ay uh, mga first century Christians ay ang tawag niya sa lugar ng Penwheel ay pela. Ito yung lugar kung saan na um, ang uh, mga Kristiyano noong mga panahon na dumating bago dumating si Titus noong 70 AD ay lumikas na sila noong 67 AD tatlong taon bago dumating si Titus ay umalis na sila diyan sapagkat sila ay napagsabihan ng Panginoon na kapag dumating na yung takdang mga panahon na 'yan ay wag na kayong babalik sa inyong mga tahanan kung hindi umalis na kayo sa lungsod at tumakas kayo sabi ng Panginoon sa kanila no? So ito ay ang pangalang Arabe no na ibig sabihin ay uh, bagaman bagaman ang Biblia ay walang tinutukoy na pela no sa pangalan ngunit parehong luma at bagong tipan ng Biblia ang tumutukoy dito bilang ang lugar kung saan ginawa ni Jacob ang unang panalangin kung saan ang isang tao ay humihingi sa Diyos ng personal na proteksyon. So ito yung tinatawag nilang uh, kung saan kaya nga maaring dito talaga nagpunta ang mga Kristiyano dahil alam nila na ito ay lugar kung saan po sila ng Diyos no itong tinatawag na penwell na ang Diyos ang nagkakalinga at nag-iingat sa kanila at uh, pela naman ang ginamit na pangalan sa panahon ng mga unang mga Kristiyano no so nagbigay ang pela ng kanlungan no ng um, city of refuge kung tawagin yan para sa mga Kristiyanong tumatakas sa pagkawasak ng Roma sa Jerusalem ng mga taong 67 to 70 AD kasi eh, hindi naman basta-basta naman winasak ng mga Romano ang ano eh, ang, ang bansang Israel eh, no lalo tigit ang Jerusalem matagal pa yan no kaya nagsimula ang kanilang siege yan, eh 67 kaya bago dumating ang mga Roman sa tumakas na ang mga Kristiyano at sila ay uh, nagkanlong dito sa pela no ayon yan binanggit yan ni Eusebius sa kanyang aklat na ecclesiastical history. No? Meron akong aklat dito niyan sa aking munting library. So naglalaman ito ng ilan sa mga pinakaunang lugar ng kampo sa mundo. Ang pinakamagandang nagreserbang templo mula sa panahon ng Lumang Tipan saan man sa Holy na ay sa lugar na ito. No? So matatagpuan ng pela sa Jordan Valley, no? 78 hilaga ng Aman. No? Ayan, nandyan pa hanggang ngayon, nandyan pa rin yan. Makikita nyo yan. So narito yung mapa ng ano lugar kung saan naroon ang pela, no? Narito. At ang Jerusalem ay narito kaya sila nag-travel papunta ng northeast, no? Papunta sa pela. Kaya halos magkatabi lamang ng Sitopolis o tinatawag na Bethshan sa wikang Hebreo. Sitopolis ay Greek name at ang Bethsian naman ay Hebrew name ng Sitopolis. So malapit lang ano ang Sitopolis at Pela, no? Kakatabi lamang sila. At ang Jordan uh, uh, Kingdom ay merong tatlong river, na galing sa Jordan River at yung isa naman ay galing sa Dead Sea. Itong uh, Yarmouk River ay isang sanga ng Jordan River at itong Jabok ay uh, sanga ng Jordan River. Ito namang Arnon River ay uh, Dead Sea naman na uh, pinanggagalingan ng kanyang tubig, no? Kaya hindi pa rin sila pinabayaan ng Diyos, kailangan nila ng tubig sapagkat ang lang lupain ay dry, no? tuyo yan, no? painit. Kailangan nila ng tubig na nanggagaling sa mga lawa na yan. No? So, ikapito yung uh, Talmar Elias, no? ito nga yung uh, binabanggit nga sa Lumang Tipan na na Jabal o Telmar Elias at ang sinaunang gu ng isang nayon na kilala bilang listib o, o naugnay sa biblikal na bayan ng Tisbe na kung saan yan ang bayang sinilangan at lugar ng kapanganakan ni Prophet Elijah. No? Yan siya. Binansagan na uh, si Elias na taga Tisbe kung tawagin. Ang isang mahabang kambal na lugar ng Listeb at Telmar Elias ay ang sinaunang pilgrimage site ng Bariya o Pereya sa, sa Arabic. Ang banal na lugar na binibisita nila Moises, Elijah, John the Baptist at ang ating Panginoong Kristo so sa iba't ibang panahon excuse me, dalawang simbahan ang itinayo sa tuktok ng burol, no? Pag sinabing tal sa Arabic ay bundok o burol. No, sa pagtatapos ng panahon ng Byzantine, isa sa mga ito ang pinakamalaking simbahan ng Byzantine sa Jordan na may mga Syrian ng mga libingan sa ilalim. Yung tinatawag nila mga catacomb. Matatagpuan ito, 80 kilometers, silagang kanluran ng Aman. So yan ang, ang ang Talmar Elias na lugar dito sa sa Jordan no? so ito ang ilan sa mga ating um, drawings dito ang uh, Philadelphia, ito yung Rabat Amon ito yung katawag na Aman ngayon sa panahon natin ngayon, ito ang capital city ng ancient Amunite kingdom dito sa north ng Jordan no sa panahon natin ngayon, ito na yung Aman Jordan na ngayon sa panahon natin okay, magkatabi lamang sila o oh ang Israel at ang Jordan, magkatabi lang. So ikawalo naman, ang Gedara naman ay binanggit natin kanina at uh, ito ay makikita natin sa Matthew 8.28, Mark 5.120, Luke 8.26 no? ang lugar kung saan itunuro ni Jesus ang mga tao Tinuruan niya ang mga tao tungkol sa kaharian ng Diyos at ginawa ang kanyang mga himala kabilang ang himala ng mga baboy sa Gadarin. You know? Yan, binanggit natin kanina. Kabilang sa mga lugar ay ang ancient Greco-Roman ruins ng isang simbahan sa itaas ng isang Roman Byzantine na libingan na may limang aisles led basilica na itinayo upang gunatain ang lugar kung saan sila naniniwala na ginawa ni Jesus ang kanyang himala na binanggit sa Biblia. Ang lugar kung saan pinalayas ni Jesus ang Diablo, dalawang lalaki sa isang kawan ng mga baboy. No? Matatagpuan ito ang um, uuis, sa so 110 kilometers silaga ng Aman no yan ng ang, ang uh, Gedara no na, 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 na lugar Ito yung kanilang you uh, <clears throat> know yung kanilang location no Gedara yan ang lugar na yan at um, uh, ganun din uh, yan na nagtatapos na no ito na kasi yung pinaka pinaka ng mga ng mga Israelites nung sila yung umalis sa Egypt at nung sila nakarating na sa Jordan, ayan na. Ay um, dito na nga sila sa Mount Nebo, uh, huling nagpunta. Then pagkatapos niyon ay tumuloy na sila sa sa Jericho, no? Uh, at uh, ayan ang pinakaistorya ng Exodus 2. So dito nagtatapos ang Exodus 2 ng mga ng mga Hudyo at sila ay pumasok na dito sa Jericho. Ngayon, um, ang itatanong natin sa ating mga sarili, na ano ang kahalagahan ng lupain ng amon sa Biblia no kapag nababanggit ang amon sa banal na kasulatan no na ipinagmamalaki ng lupain ng amon no sa Biblia ang isang mahaba at masalimuot na kasaysayang kasama ng ang Israel ang amon ay isang sinaunang teritoryo na matatagpuan sa ng talampas ng Transjordan hilagang silangan ng dagat na patay sa pagitan ng mga ng ilog ng Arnon at Jabok no awit 837 ang binabanggit niyan ang kabisera ng Amon ay tinatawag na Raba Amon na binanggit sa 2 Samuel 12:27 na modernong aman ngayon ang kabisera ng Jordan na ayon sa kasasah sa kasulatan ay isang grupong semetiko na direktang nagmula sa pamangkin ni Abraham na silat no yan ang kanilang lahi na pinagmulan Isinasaad sa Genesis 19.36-38 na ang ninuno ng mga Amunita bilang si Ben-Ami, ang anak ng isang incest na pagsasama nila at ang kanyang nakababatang anak na babae. So ito yung pangalawang babae na pinanggalingan ng mga Ammonites. Ang kapatid ni Ben-Ami sa ama ay si Moab na anak ng isang incest na relasyon nila at ng kanyang nakatatandang anak na babae. No? Si Moab ang ama ng mga Moabita. Sinasabi sa atin ng Deuteronomy 2.20-21 hanggang na sa paglipas ng panahon, ang mga Amunita ay naging sapat na makapangyarihan upang itaboy ang mga sinaunang at makapangyarihang tao na kilala bilang mga Repaim. Bagamat tinatawag ng mga Amunita ang mga higanting ito na samsumin ng tawag nila. at naninirahan sa kanilang lugar. No? tinatag ng Biblia na ang mga Amonita ay naninirahan na sa gitna ng talampas ng Transjordan bago pa man dumating ang mga Israelita dito sa bansang Jordan no, noo'ng makikita ninyo ang istorya niyan sa Numbers chapter 21 verse 24 at saka sa Deuteronomy chapter 2 verse 19. So ang banal na kasulatan ay nagpinta ng masa, ma, ma, masalimuot at kadalasang negatibong relasyon sa pagitan ng bansang Amon at Israel inutusan ng ng Diyos ang mga tao dito sa Deuteronomy chapter 2 verse 19 na huwag guluhin ang mga amunita no o pukawin sila sa digmaan at igalang ang kanilang teritoryo dahil sa kanilang pagkamag-anak sa pamamagitan ni Lot no sinabi ng Panginoon sa Israel hindi ko ibibigay sa inyo ang pag-aari ng alinmang lupain ng mga amunita Ibinigay ko ito bilang pag-aari sa mga inapunilot. Gayunpaman, dahil sa kanilang pakikisama sa mga Moabita at sa kanilang pag-upa kay Balaam upang sumpain ang Israel, ang mga amonita ay pinagbawalan na pumasok sa kapulungan ng Panginoon. Binanggit yan sa Aklat ni Moises, Deuteronomy 23, 3-7 at sa Aklat ni Nehemiah, chapter 13, verse 1-2 na maglaon hinatulan ng propetang si Amos, ang Amon, bilang isang makasalanang bansa. No? Dahil sa marahas na paraan ito sa pagpapalawak ng kanilang mga hangganan. So dahil sa tatlong kasalanan ng Amon, maging sa apat, hindi ako magsisisi. No? Dahil pinunit niya ang mga buntis na babae sa Gilead upang palawakin ang kanyang mga hangganan. Susunugin ko ang mga pader ng Rabah natutupok sa kanyang mga buog no, sa gitna ng mga hiyawan ng digmaan sa araw ng labanan, sa gitna ng marahas na hangin no, sa araw na may bagyo, ang kanyang hari ay makupunta sa pagkatapon. Siya at ang kanyang mga opisyal na magkakasama. No? Binanggit yan sa aklat ni Amos chapter 1, verse 13 to 15. So sa panahon ng mga judges na mga Si Amon ay lumakas sa isang agresibong estado ng militar. Naging makapangyari ang bansa sila. No? At nakipagsanib pwersa sa mga Moabita at Amalikita. No? Upang sakupin ang teritoryo ng Transjordania na sinakop ng Israel. No? Judges 3.12-14. Makikita ninyo ang istorya dyan. Sa ilalim ng impluensya ni Amon, tinalikuran ng Israel ang Panginoon at nahulog sa paganong pagsamba. No? Judges 10.6 Sinakop ng mga amunita ang teritoryo ng Gilead at nakipagdigma laban sa Juda, Benjamin at Ephraim bago sila tuluyang itaboy ni Jephthah na isang hukom dito sa uh, Judges chapter 10 verse 7 11 33 no yan ang kwento na nakipagdigma si Jepta sa mga Amunita. Nang maglaon sa panahon ng paghahari ni Haring Saul, sinubukan ni Nahash ang hari ng Amon na agawin ang teritoryo ng Transjordanian ng Israel. First Samuel 11.1-2 Ngunit natalo, no? binanggit sa 1 Samuel 11.5-11, uh, verse 12, chapter 14, verse 47 to 48. No? Yan ang kwento dyan. Eh. Nagawa ni Haring David na mapanatili ang matalik na relasyon kay Nahash no? Nagkaroon sila ng magandang komunikasyon. Second Samuel 10:2, hindi sila naggera. Ngunit nakatagpo ng panibagong labanan ng kanyang anak na si Hanun ay naging hari ng Amon. Humingi si Hanun ng tulong militar mula kay Betrehob, kay Zoba, Maaka at Tob, no? Second Samuel 10:6. Tsaka binanggit din sa First Chronicles 19.6 na kinubkob ang kabiserang lunsod ng Raba at pinailalim ang mga amunita sa sapilitang paggawa, force labor. No? 2 Samuel 10, 9-14 at chapter 11 verse 1, chapter 12, 26-31. No? So tinanggap ni Haring Solomon ang mga babae mula sa Amon sa kanyang harem, sa kanyang palasyo. First Kings chapter 11 verse 1. Kasama si Ama, ang ina ng kanyang anak, at kahalili na si Rehoboam. Ayan. Ang ang ina ni Ro, Rehoboam ay isang ah uh, amunita no? Half Ammonites, half ah uh, uh, Jew, no? So binanggit 'yan sa 1 Kings 14:21 at uh, verse 31, Second Chronicles 12:13, no? Kaya hindi na naging puro ang uh, hari ng unang hari ng Juda Pagkat hab Amonites and hab ju ang naging uh, hari na kapalit ni Haring Solomon. Ang mga dayuhang babaeng ito ay nagambag sa paganong pagsamba kay Molech, ang diyos ng Amonita. First no? Kings 11:5. Sa mga Israelita, sa First Kings 11:7 at 33. Sa panahon ng paghahari ni Josaphat, nakiisa si Amon sa Moab at Edom. Ngunit hindi ito nagtagumpay sa pagsalakay nito sa Juda, no? Binanggit sa 2 Chronicles 21 to 30. Muling nagkaisa ang alyansa ng tatlong bansa laha, laban kay Haring Joakim no? Ng Juda, no? 2 Kings 24:2, no? So sa pangkalahatan, no, ibinalik e, ng mga propetang si Amon, si ibinalik e, ng mga propeta si Amon sa negatibong pananaw. So ang magitan ni propeta Jeremiah, sa kanyang aklat 49, verse 1-6, sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel, sa kanyang aklat 25, chapter 25, verse 1-5. At patuloy na inugnay ito sa Moab at Edom. You know? At marami tayong makikita mga talata sa Isaiah, sa Jeremiah, sa Daniel, sa Sephaniah. You know? Makikita natin niya mga kwentong yan. Inilista nila Esra at Nehemiah sa mga babaeng Ammonite sa mga dayuhang asawang kinuha ng mga Hudyo, no? Binanggit niya sa si Ezra chapter 9 verse 1 2. At ganun din sa panahon ni Nehemiah, chapter 13 verse 23, no? Nung bumalik na ang mga exile no? mula sa pagkatapon, yung mga Hudyong nakapag-asawa ng mga kalahating Amonita, kalahating Amu, Mo, Moabita ay sinabihan sila nila Ezra at ni Nehemiah na i-divorce ang kanilang mga asawa sapagkat hindi sila welcome dito sa Israel sapagkat sila ay sumasamba sa diyos-diyosan no sa halos bawat yugto ng kasaysayan ng Israel ang mga teritoryo mga tao ng Amun ay may papel no dito sa banal na nakasulatan na sa panahon ng lumang tipan iniligay ng mga mananalaysay ang pagkawasak ng kaharian ng Amunite pagkatapos ng late iron age na nagtapos na ang humigit kumulang na 586 BC before the birth of Christ. Gayunpaman, ang mga amunita bilang isang grupo ng mga tao ay tumagal hanggang hindi sa bababa sa panahon ng Greek Empire, ng Hellenistiko. No? Humigit kumulang 300 BC before the birth of our Lord Jesus Christ hanggang sa 3rd century AD. Ang tagal niyan. No? Ang panahon na na nag-exist ang mga Ammonites no at sila ay hindi nawala sa kasaysayan no no merong mga ilang grupo na nanggaling diyan at ito nga ang pinang pinanggalingan ng modern day the kingdom Hashemite of Jordan no sa panahon natin ngayon so yan ang kwento ng ng Aman no sa banal na kasulatan kaya mga kapatid no dito tayo nagtatapos at uh, Niloob ng Diyos na matapos natin ang series na ito at tayo ay um, um sa wakas ay natapos din ano at um di ko alam kung ano ang susunod natin sa ating mga susunod na mga pag uh, pag-present pag natin ng uh, ating mga kwento ating mga aralin na biblical uh, history tungkol sa mga sa Holy Land ano? so sa ngayon muna, medyo magpapahinga muna tayo at titignan natin kung ano pa ang magandang ating uh, may share no siguro pwede kayong mag-message sa akin at uh, kung ano ang gusto ninyong aking i-share sa inyo at uh, maririnig ko naman kung ano ang nais ninyo na matutunan no at malaman at uh, makatulong tayo sa mga nagtuturo at nangangaran ng salita ng Diyos. No? Sa ngayon ay uh, medyo pahinga muna at kung meron kayong nais na i-suggest ay uh, open naman ako sa inyo at uh, titignan natin kung ano ang magagawa natin sa darating taman mga buwan. No? At uh, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at uh, pinapahalagan ko ang inyong uh, pagsubaybay at pakikinig at uh, pagpalaing kayo ng Diyos saan man kayo naroon. At, uh, maging karagdagang kaalaman sa inyo ang inyong mga narinig at uh, nawa ay palagit uh, palagi tayong maglingkod at uh, ng kabutian sa ating kapwa ano, pagpalain kayong lahat ng Panginoon sa ating paghihiwaiwalay at uh, sa muling pagkikita mga kapatid at purihin ng Diyos sa oras na ito. Sa pangalan ni Jesus, ako ay magpapaalam na at siya at uh, we'll see you again no? and bye for now.